guys, ano mga kaming gagawin guys. So pumunta po tayo ng San Manuel sa Tarlac. Ay, Pangasinan pala, hindi pala Tarlac. So dito sa bayan ng Tayog, gagawin po tayo guys sa mga 40 minutes. Panghalakad po tayo sa may bayan ng San Manuel sa Tarlac. Ay, Tarlac na naman po yan. San Manuel, Pangasinan pala. May time tayo, daanin natin ang ating kaibigan dyan, ating pulis sa San Manuel Tarlac. Nandyan po sa ngayon. Meron na, dadaan siya mamaya na. Matagal na ang kaibigan, si Captain Malviare. Hindi tayo sa may Magallanes Bridge, yung lugar na to kung saan naganap ang malagim na aksidente noong sa mga ng Abril. Saan tatlo, saan tatrabaho dyan sa may nagawang korte ng tulay ang nasayot. Tapos sa ginagawa nilang mga lakad. Itong Magallanes Bridge ay kilala talaga sa tawag na pinapansagan sa nilang Keller Bridge. Dala-dala lang tayo guys, no? Hanggang makapunta tayo na San Manuel Pangasinan. Dire-diretso lang tayo guys, no? Wala rito sa bayan ng Tayog, sa Pangasinan. Punta tayo sa bayan. Ito yung katabi na masilihan. Bayan ng Pangasinan. Pag may time ako mamaya, dadahanan ko ang ating kaibigan. So siya pa rin ba ang pinupulis sa San Manuel sa Pangasinan. Natin na ngayon ang
tayo guys, no? Papuntang San Manuel, Pangasinan. Hindi na Tarlac. Pero mamaya after San Manuel, baka didiretso na naman San Manuel Tarlac.
mga malayong barangay ng Tayog.
Servisyo, dapat Alex Cambio, cambio. Ilagay sa kuseho, kuseho. Dapat Alex Cambio, cambio. Sitio Kabatuan. Barangay Santo Domingo para ito guys. Malawak kasi ang Santo Domingo ito guys. Sa dulo yung ating guys na sura, no? Ating kawahan ng extended wifi. So wala kung makakandado ko yung duraan niya. Dahil tagal-tagal na yung ito na yata. May tindahan yung alaala. Ating kalakal dito sa may San Manuel, Pangasinan. So tara, let's go. Back to base na tayo guys. Tara, ating kalakal dito sa may